Meron din mga idol, hindi rin na zero. Sana meron malaki. Meron. Laki. Hindi rin na zero. Yan. Pero ko yung dito lang sundag ko. Kaya no. Meron din. Hindi rin na zero. Nakahuli din ng malaki kahit paano. Parang dadaan na lahat sa dito. Sana meron malaki. Para makabawi naman. Meron. Meron din mga idol. So yan mga idol. Sabi sa yari ka pasok-pasok. Magandang tanghali. Makuha nga ito sila. Magpapandaw na naman kami ng bubo truck. Doon na si Idol Tata sa unahan. Sana makarami. Yan lang mga idol. Update ko kayo mamaya. Unang pandaw, wala. Dini sa to ano po nga to sa pispansad to. Yan lang diga. Sana meron. Meron yan. Wala. Mukhang malas na naman ngayon Hinamalas. Doon sila. Doon si Idol Imor. Doon si Idol Tata. Baka may nilatagan na dito. Wala din no. Baka may naglatag na dito. Din daw si Eloy na naod dito. Nagyo parang ba dito. Wala din no. Yan talagang buhay. Minsan wala, minsan meron. Meron din no. Di mga nanipunggahan. Meron din mga idol, hindi rin na zero. Ito meron dito. Kaya may tinaptapan. Meron ditong bobo kasi meron tinaptapan. Gamay pak mapakdol. Sana meron malaki. Meron. Laki. Hindi rin na zero. Yan. Pero ko yung dito lang sundag ko. Kaya no. Meron din. Hindi rin na zero. Nakahuli din ng malaki kahit paano. Parang dadaan na lahat sa dito. Medyo minamalas yung mga idol natin. Sana meron malaki. Para makabawi naman. Meron. Meron din mga idol. Ayan. Meron no. Malaki na din, malaki. Hindi rin na zero. Sa mga nagtatanong pala kung ano yung pain, ito yung pain nila
Yan. Mabisa yan kasi matigas. Hindi yan basta-basta nauubos. Meron din. Lima. Ha? 5 pala de. Lima pala. Lima. Ano? Parang naliligaw na yata. Nasaan na yung iba? Ay, baka nandito. Kasi mayroon mayroon tinakupan. Paklang. Eh, walang pain pero walang laman. Kut ang paon. Kut ang paon. Gato ka na. Waray na paon. Pero waray suot. Gato ka na. Wala nang pain no, pero walang laman. Basta lahat. Masala. Meron din. Kahit pa paano, hindi rin na zero. Pulong sila lang din. Yan mga idol, pauwi na kami. Meron din silang huli kahit pa paano. Hindi rin na zero. So yun mga idol, God bless po sa inyong lahat. Ingat po tayo palagi. Oh, magbabay na kayo.